Good day mga kamadamdamin, mga madam kong mga viewers. Welcome again to my channel. Today, ang gagawin po natin ay mag-o-open tayo ng package natin galing sa Shopee. Ang dami sa Shopee. Okay, may nakalimutan ako. Maglagay ng ng lights. Ganun. Yan. Muntik ko nang makalimutan. So, kakagaling ko lang po. Diyos ko naman, Shopee. May panawagan ako sa inyo. Bakit hindi na kayo dumarating dito sa lugar namin? Eh, dati naman, around, ano nga ba yun? Around 2017, 2018, middle of 2018, nag-deliver pa kayo ng COD dito sa amin. Eh, ngayon, bakit hindi na? Ang pangit ko tingnan. Okay, kakagaling ko lang sa LBC. Nag-travel pa ako ng 1 hour para makapunta lang doon at makuha itong Shopee na to. So, nagbayad na ako ng shipping fee. Nagbayad pa ako ng pamasahe at ang init-init doon. Sobrang init. Buti na lang, may tinuntahan din ako doon importante. Pumili ako ng mga yung binidyo ko na yung sana abot yung 500 pesos mo sa market. So, ito yung binili ko. Yan. Sana makita nyo. Focus ka naman, te. Ayun, focus, madam. So, yan. Yung binili ko, 2 pieces of baofeng, BFF, walkie talki. Kasi kailangan ng in-laws ko to dun sa bangusan namin. So, shipped siya through Expost. And yun. Nakabili rin ako ng 0.45 lens plus macro. Tapos, yung Gorilla Pad na large, octopus flexible. Tingnan natin kung large ito. Kasi, bumili ako sa Lazada, nakakainis. Magre-review ako later. Sana ito hindi ako ma-disappoint sa Gorilla Pad at yung iba pang mga binili ko. Of course naman, sino naman gustong ma-disappoint, diba? Ayusin natin. Yan, para bang nag-open na ng mystery box, pero alam mo yung laman. Wow! Sobrang sealed na, by the way. Okay, nakaano siya, nakapagod siya, tapos nakapage lahat. So, sealed. Okay, ako sa pagka-sealed niya. Tapos sa loob niya, may nakalagay pang mga, naka-expose din siya. So, ano ba to? Ano kaya mong katanggal eh? Ang siya, ang tagal din yung dumating, in fairness. So, kailan ko nga pala ito in order? Ano nakalagay? Nakalimutan. Okay, March 26 siya na-pick up. Na-pick up. Tapos ngayon, anong petsa na? Kasi in-order ko siya around... Okay. Ay, sirain ko na lang. Sorry. But I'm gonna break you apart. Parang hindi ako madi-disappoint kay Gorilla Pad kasi medyo malaki. Ha! Yan! Kailangan pa palang hugutin natin yung hugutin. Nantienen! Nahulog sa day. Yan! Wow! Wow! Thank you! Thank you, Shopee! Well, kahit manatagalan, hindi naman sayang yung binili ko. Ito, large talaga siya. Hindi siya nakaka-disappoint, in fairness. So, yun, first item na nabilin ko. So, ito. Chididididing. Yan! Maring camera, mag-focus ka ng maayos, ha? Yan. So, 0.45. Phone lens. Mamaya na tayo, mag-unbox na tayo mamaya. Tapos, uy! May ano pala siya, may ganito. Yung phone holder, wow, magagamit ko to. As in, ang galing. Yan, tapos may bullhead din ako. Ito, may bullhead ako, kaya magagamit natin siya. Wow! May bullhead ako, yung binili ko kay Lazada. Na medyo na-disappoint ako. Sa Gorilla Pad lang naman ako na-disappoint. So far, kasi nabili ko itong mic doon, mura lang naman. Pati yung isang mic, kasi hindi naman ako talaga bumibili ng mahal. Ba't naman magmamahal-mahal pa tayo kung may nagmamahal naman, diba? Okay. Wow! Ito. Hindi ko na kailangan i-review ito. Kasi papakita ko na sa inyo. Ito yung binili ko. Ito, tingnan natin yung karton. Ang box niya pala karton. Okay, so yan. Yan yung binili ko. Wow, grabe. Sana gumagana. Yun lang yung wish ko. Kasi gagamitin namin to sa, sa fish cage. Para hindi na kami gumastos ng load. Mga kaya ng load. Tapos minsan wala pang, walang signal. Tapos walang, yung walang battery. Ganun. Walang load. Ganun. So, ito, ang sa loob nasa loob is user's manual. Para mababasa ko to. So, ito, dalawang user's manual. Siguro ito iisa kasi dalawa itong binili ko. Ang brand is baofeng. Baofeng or baofeng?
something ganyan. So, ito yung unit niya. Dalawa to. Ito. Yan. Ito yung nabili ko sa Shopee. So, i-try natin yan later. Tapos, yung batteries niya, gaan. Ba't magaan? Sobrang gaan naman. Parang hindi ka makakaano nito. Parang hindi reliable. Sobrang lightweight niya. Well, try lang natin. Hindi naman siya gaano kamahal. So, ito yung charger niya. Ito. Tapos, ito yung holder niya, yung clip. Ganun yung ilalagay sa ano. Yun nga. Tapos, ito yung mga holder niya rin. Ganun. Pwede niya siyang bitbitin. Wow, I'm so excited. Let's try it on. Kung marunong kang gumamit, let's try it on. Okay, excited ako. So, ang gagawin natin ay ilalagay natin ang antena. Yan, lagay natin yung antena. Sabi DSLR, mas mahal pa naman yun kaysa sa nabili ko dun sa ano, kaysa nabili ko dito sa Shopee. Malaki pa naman DSLR talaga. Tapos, lalagay natin yung battery. Ganun. Ano ba ilagay ang battery? Ganun. So, paano siya i-on? Tingnan naman natin mamaya sa manual. Basahin natin yung manual. Of course, ano ba silbi ng manual kung yung gagamitin? Dati gumagamit kami nito sa fish pan namin. So, sana ito gumagana. So, ang gagawin natin, yung FM transcover. So, unpacking, supply, charging, installation, removing the battery pack, installing antenna, installing belt, installing getting acquainted, operation. So, the power on and off. So, turning. Ito. Ayun, may sinasabi siya. Next, ito. So, turn on. Adjusting the volume. So, ito yung volume. Tapos, ano ba ito? Okay. Hello? Mic test? Mic test? Mic test? Buka na. Break, buka na. Buka na, buka na. Galing! So, pakinggan nyo to. Yan. So, iilaw siya pag may sinasabi ka sa kabila. So, break, buka na. Buka na, buka na. Ay, galing! Ang galing! Gustong gusto ko to. Gustong gusto ko to. Hindi na sila gagastos ng load dun sa buka na. Bibili ako ulit ng ganito. Sana magtagal yung life nito. Ito, kabila naman. Break, break. Break, break. Roger, Roger, go, go. Natuwa tuloy ako. Tapos ano naman itong... okay. May lalagyan siya ng mic sa gilid. Teka lang ha. Open natin. Yan. So may open siya sa gilid niya. Yan. So ito yung turning on niya. Ito yung frequency niya. Kung 30, number 14, like that. And, ano... Ito yung volume niya. Itong orange na to. And ito naman, yung pag nagsasalita ka, pinipress mo. Ganyan. Hello, break, break. Nun. Kaya dapat mas malapit sa bibig mo. Break, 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 break. Okay. Dito mo isasabi yung ano, gusto mong sabihin. Diyan mo itatalsik lahat ng laway mo. Yun po! Yun po yung nabili namin. So, yung charging niya, ganyan lang po pag-charge niya. Ganyan. Tingnan nyo, nag-light siya. That means hindi siya low-bat. Okay. So, yun, tanggalin natin. Tapos, ang gagawin natin dito, may kailangan siya ng screw wala akong screw. Sila na bahala dito. Tapos, ito, saan natin ito ilalagay? Ito. Dito natin ilalagay. Diyan yan. Ganun. So, itatry natin ngayon. Try natin. Try natin. Excited ako. Hanapan natin ang points. Okay. So, ito yung nabili ko. I hope naman malayo yung range. Kasi medyo malaki din itong bahay. Sana naman may makinig sila pag may sinabi akong maganda. Wala ko gunit. Yan na, wala pa. Kaya dyan sa, excited lang. Sa ha? Yan na ba? Umabot pa diha. Excited. Break, abe. Abe, abe. Bo. Ha? Kana sa kilid, bito ka na may orange. Kaya dyan lang, kalit lang. Sige, go! Oh! Tuplo ka ba? Ibabaw sa orange, ibabaw sa orange. Sige daw. O sige, tuplok mo.
Dili ka di ba, oh? Ibabaw sa orange. Yan na. Sige. Sige, pag yun. Madam orange. Hi, Nak. Love you. Mapalit ako katuwa kay dalo na ko ni sa kuan pispan. Ko tabi na ko gatuan. Itry ra nako kung work ba. Work. Di na to gastog lod. So gumagana siya. Nakabili ako ng ganito. Excited ka na? Excited. Hindi naman para sa amin to. Excited pero hindi para sa amin. Yahoo! Bili tayo ulit ha. Yun! Radyo-radyo lang, gulaan. So yun, nakapag-cover na tayo. So it's 19 minutes din yun eh. Pero in fairness, hindi ka nagagastos ng load. So ito is aabot ng 400 to 470 Megahertz. I don't know kung gano'ng kalayo yun. Basta megahertz, hindi ako masyadong. Basta yun, excited ako. Sobrang happy ko kasi nakuha ko. Ito, namura. Imagine that. So, thank you so much, Shopee. Kahit matagal kang dumating, kahit na-cancel yung ano ko kasi hindi magkasya. So, yun. Thank you so much, Shopee. And I love this one. I will order this next month. Okay? Para may budget naman ako. See you! Ciao, ciao!